Nagitam kia maghihilamis. Pangapat na aral nagamititong sabon na tu. Skincare muna bago lumabas. Wag kakalimutan ang kuwarta. Time to go. Sabyakanatin bagong shawarma ha. Basang-basa ng pawis, sumasakit na ang likod, walang bintis. Dito lang sa parada ng Minalabac. Ang dugot at braso kumikirot-kirot, dire-diretso lang, wala itong hinto-hinto. Makalyo na kamay, sige lang ang himay, bawal lang matamlay, handa na sumabay. Dahil hindi lakat ay may Dalawa? Dalawa? Kayod lang ng kayod, para makita mo resulta ng iyong pagod. Kayod lang ang kayod, para makita mo resulta ng iyong pagod. Gagawin ng lakat na makakaya upang kumita na maayos na pera para sa pamilya at ikabubuhay. Lumalangoy sa karagatan na parang di na kayang huminga at kinakaya lahat na buhatin ng bakal at kailangan nguyain ng tingga para meron kang maayos na maitapon sa pangangailangan. Pati sa dadaanan, kailangan mong lumaban para sa kinabukasan. Gawin ng tama, di yung papasok ka sa dahas. Nasa puso ang kaputihan na alas. Kayod lang ng kayod, para makita mo resulta ng iyong pagod. Kayod lang ang kayod, para makita mo resulta ng iyong pagod. Kayod lang ng kayod, para makita mo resulta ng iyong pagod. Kayod lang ng kayod, para makita mo resulta ng iyong pagod. Tapos na anufa.